Welcome back to my channel. Salamat po sa mga nakapanood ng aking first at saka second video. So, ngayon naman po gusto kong i-share sa inyo ang pagluluto ng crispy chicken wings. Napakadali lamang po ito at napakasimple. Siyempre, paborito lagi ito ng aking mga apo. So, let's go! Ito na po yung ating chicken. Hinugasan ko na yung mabuti at imamarinate po natin sa patis at sa calamansi. So, mas maganda po kung overnight, pero kung nagmamadali po tayo, pwede namang kalahating oras lang. At least kalahating oras po. Tapos iset aside natin. Ayan, habang nagmamarinate po tayo, magpakulo tayo ng tubig at ilagay natin yung mga pampalasa. Yung bawang, syempre yung sibuyas, lagyan natin ng paminta, ng dahon ng laurel, at syempre po ang ating asin. Kasi po, kailangan may lasa. Ayan po, pinakulo ko na yung ating tubig ng mga 2 to 3 minutes. Tapos inilagay ko na po yung chicken. Dapat po medium fire lang. Tapos po, lutuin natin siya ng 12 to 15 minutes. Dapat po hindi overcook. So, ayan po, nakalipas na ang ating 15 minutes at luto na po yung ating chicken. Hahanguin na po natin siyang isa-isa. Tapos, i-drain po natin. Make sure lang na matutuyo yung ating chicken at wala pong excess water para pag pinrito po natin, hindi tumatalsik. Ayan, nagpainit na po ako ng mantika at para malaman po natin kung ready na itong ipang prito, lagyan po natin ng konting rock salt at pag naprito po yung rock salt, ready na siya. So, ilalagay na po natin ang ating chicken at lulutuin na natin siya. So, ayan na po ang ating crispy fried chicken wings a la Max. Napakasarap po niyan. Tara na po, kain na tayo!